Ihatid na kita, ihatid kita. Bye-bye. May na nga. Ihatid na kita. Ingat. Ay, hingin mo na ako pera kay Lolo. Ihatid kita, saglit lang. Bibili lang ako ng pasit kanton. Ang tanong, bibigyan ka ba nun? Bako. O sige, nakuha na. Ate ye! Betching ko yun! Betching ko yun. Kakain ka rin pasit ng taon? Humingi ka kay Lolo. Doon na. Grabe po sa nila. Bakit humingi ka? Ha? Doon na ako po sa nila. Huwag na. Hanapin ka ng tito mo. Babalik din ako. Hindi pwede. O sige, ihatid ko kayong dalawa.